อีสาน German hen apitur. Fuin hi sang ni som ni panga January som parukan niya ni dar ko ri trip to a Yung tinakol turang yan. zan lai lai JCB Leo mai le kami ang katsol at yam yan. Kami share sa piyo may ni katsunin ka pakatun mo tum to din ni sa na katsol sa biyo kami at sa hiu tiang iti balu purami bibi khan le lord mo le puramo Isyau balu purani mo trak khan JCB balu putire Turang yan. oh alo ko ate ni ka